Ayan po mga mare, mga pare, mga kumpare, amo. At yun, papunta na tayo dun sa barracks. Ang si Mrs. Kakape. Puyat. Puyat yun. Kasi kagabi, anong oras na tapos gawa nitong pulboron. At di ko pa yun na-upload, di ko pa na-edit. Doon ako. Maluto mo ng isda. Kasabawan. Let's go na. Bye-bye. Let's go. On the way na ako papunta ng Bato. At dumaan muna ako dun sa nakita ko si Papa nag-aakot na. Kasi may patay kami ngayon. Yung pamangkin ko, anak ng pinsan ko. Ano kasi yun, special child. Tapos mataas daw yung lagnat. Dinala sa hospital. Siguro trangkaso. Nakumatos daw eh. Tapos namatay. Nandun si Papa naghahakot ng upuan tsaka lamisa. Dito na tayo kay Crystal at Elias Lagas. Talin? Good morning. Anong meron? Ba't naka-jacket ka? Ay, may trangkaso ka? Kagabi? Inom ng gamot? Kagabi po, uminom naman. Ayun po, pakakain. Kasi Talin may labnat. May lablak pala siya. Lagas, Kuya Bobby. Good morning, kenyong lang. Malit tayo. Duman pa kasi ko dun sa pinsan ko. Tinignan kung nandun na. Nandun na yung anak nila. Pero yung pinsan ko wala pa, nasa ospital. Ay, nasa Maynila. Oo. Yung pamangkin namin na namatay na Ilan na pa yan yung inimbal sa malag. Yung edad ng pamangkin mo, ilan na yung taon? Hindi ko siguro mga 30 ganyan. Malaki na pala. 30 na. Tara. Ate Mayang. Ha? Sino sabi? Sunod pang buwan. Mga 16 pa kami pa Manila. Hindi pa. Daran. Ay! Kumain ka na? Ay, busog ako. Pag nalita ko, kumain na ako niyan dun sa bahay. Si Ate Mayang. Luto yan. Ikaw bahala. Ikaw yung magluluto. Kami kakain lang kami. Sarsyado. Bahala ka. Kung magluluto niyan. Da mga tao sagi. Kaya Si Ate Mayang ang kusinira. yan. Dumaan pa kasi ko dun sa dun sa bahay ng pinsan ko. Naipatay kami. Ay, ang sari. Anak ng pinsan ko, pamangkin ko. Dun sa neighborhood. Lalaki. Ilang taon na? Mga binatilyo na. Taon nung manaon. Trangkaso. Hala? Nakumatos. Matas yung Baka lagnat. kumaniya ibang ilang. Mataas yung lagnat. Baka kumaniya ibang ilang. Mataas lagnat. Kaya nga baka kuman ibang yan. Trangkaso lang siya.
Ano yung special child yun? Ay, Pagkapanganak niya. Kaya sobrang trangkaso na. Uso ngayon yung trangkaso eh. Lagnat. marangani ako na mabuti-buti na. Pubunan sana. Dinaanan ko dun nasa ano na, iniimbal sa man. Kaya, Si Utol yan. yung mga tao sabi ako sana. Tao pa rin yun. Pili. Ha? Si Pula magluluto. Ulan na naman. Diyan ako sa inyo. Pipintura daw. Bukas dito. At dito ko na-assign sa ano, bahay ni Ate Bidang. Magpipintura. Dito si Kuya Bobby. Amoy pa rin yung pintura. Babawasan ko nga sana to eh. Alin? Kung gilid, ang hirap isarado. Kasi kumapal to eh, oh. Masalit yan. So, Grinder? liha, di ka makaya. Di yan. Yung grinder lang na ano, yung pang bato. Mikis din, oh. Oo. Maulit ka naman to. May pintura pa naman dyan. Bibi, tatapusin ko po yung pininturahan ko dito sa kanila. Kasi ito wala pang kulay. Ito yung pininturahan ko nung nakaraan, pero yung sa kabila niyan wala pa. Tapos ito pa yung pipinturahan. Oh. Bali, 3 pinto. Yan. Oh, nanonood si Bibi ng vlog ah. Ayos, nakano yan, naka-download. Wow. Wala yan yun. Ang lapit si Bibi ah. Biglang pumatak yung ulan, napakalakas. Nababasa pala dito. Anggi. Tuloy. Dagos. Bibi, buksan mo, Bibi. Ha? Yelo. Mama, yelo na! Yelo na! Yelo ko na kay Bobby. Ang ano nga, tamaksan ka na ito. Ang ano siya? Ito ba? Ito din. Ato na sila? Kikarot, ato na sila? Napa. Pero nilo na, dalawa. Yan kinawan sa din sa natin ako pang mayaman. Gurgatikot. Aray ko. Ayan po at simulan tayo magpintura. Maulan. Maulan po ngayon dito sa Bicol. Maulan. Dito muna ako na-assign sa ano, bahay ni Ate Bidang.
Bibili kasi itong B. Ito na kung ano. Taman tayo. Di panangamihan, di pagpapalitan, pagkakaibigan. Ito mapapagal na naman pala na ako. Midnight na naman pala. Ano na? Mapapagal na naman ako. Ano? Midnight naman ako. Lukay-lukay sa nakuha ko. Ha? Kakatamungan kaya. Marami na wala ko sa ako.
Nandito naman tayo sa kabila. Bali ito, papatuyuin ko muna. Bago patungin. Saan tayo? Ipanangamihan. Pagpapalitan. Nakalimutan.
Saan po, bali tapos na ako dito. Yan. Tapos na. Ito rin, tapos na rin. Dito sa kabilaan. Bali, lilipatan ko dito sa kabila yung pininturahan ko nung nakaraan. Kasi ito lang napinturahan ko. Dito sa kabila, hindi pa. Kaya tapusin ko na siya. Yan. Alright. Taas brick lang daw muna, sabi nila. Pero pahidan ko muna yan. Ang ganda ko purasan. Mando na rin yung kanya. Ano sila kumain din tayo? Ano sila kung tapusin? Para makanalagin pa kasi ako yung pinura. Kawawa man siya. At bilaan na ako lang. Pinura malika. Huwag na kayo, kakain daw! Pera! Pera, kapal na! Ako. Kapunasan ko muna diya. Para tuloy-tuloy. Oo. Sabi mo natin yan yung diretso. Para tuloy-tuloy. Tira na lang. Kasi ako pala. Oo, may yung mahika. Pintura. Ha? Sige lang muna. Sana yung makakuha natin. Kasungaw na. Busog pa man ako, te. Tudan na lang na. May diretso pa nga. Pumatak na naman yung ulan. Sapin.
Ayan po, at tapos na natin magpintura dito. Ito okay na. Dito okay na. Itong kabilang kwarto ay tapos na rin. Napinturan ko na rin ngayon. Kabilaan na siya. Ganda na. Okay na yung ano, bahay niya sa bidang. Uy, bukas pa. Saraduhan natin. Yan. Okay na siya. Ganda natin ng parehas na dun sa ano, main door. Ayan, break time na muna tayo. At tapos na nga. At lumakas pa yung ulan. Kaya gawin dito. Break time. Grabe, lakas ng ulan, oh. Kanina pa to. At ayan, nandito na ang vlog na to. At siyempre, maraming salamat sa mga sponsor na nag-sponsor dito sa bahay na to, bahay natin bidang. Napakaganda na po. Ayan, ikot natin yung camera. Ganda na, oh. Ganda na. Yung tiles, bagay na bagay. Wow. Lababo. May ano na. Ganda. Daming pinagbago ng bahay. At ayan po. Bye-bye. I love you all. At ingat po kayo palagi dyan sa trabaho niyo dyan sa ibang bansa. Lahat ng mga OFW, ingat-ingat po tayo palagi. Ayan, bye-bye.